Nakigsadya ka nato karong buntaga ang upat ka mga opa nga ka sa umaabot nga series sa GMA Network ang Startup PH. Let's watch this. Og karon nilailahon ta ang pipila ka mga kas nga mulangkob sa gikahinamang bag-ong Kapuso project ang Startup PH ug dinhi sa atong programa ato silang makauban mismo dinhi sa studio. Let's all welcome Royce Cabrera, Boy to Quizon, Jeric Gonzales ug Alden Richards. Maayong buntag! Kapuso! Ayan. How excited are you? Nandito kayo sa morning show program natin. Sobrang excited. Ngayon lang tayo, after so long, ngayon na lang ulit yung parang live interview. Face Face to face. More on Zoom na lang natin nakikita Yes yung po. isa't isa. Yes, oo, totoo. Yes, no? yes. And it's so good to see you face to face this time. At nandito talaga kayo sa set. Kaya naman, kilalanin namin kayo. Kayong apat, sino ba talaga yung mga Cebu lovers? We prepared 5 questions para sa inyong apat. So just put up your finger if you have tried the things that I will be mentioning. Ayan, let's go. Diba? So let's start. Finger up tayo if you've tried Ganun po. Cebu's lechon. Uy! Up. Higher pa ba? Ayun, higher talaga. Ayan. Eto, finger up if you have visited Cebu's very famous Tabuan Market. Tabuan Public Market. Yung tindahan ng mga danggit ba to? Yes! Yes! Ako Ay, rin, ay. hindi pa, O, diba? Naalala pa nila. Yes, ako. O, sige, next time si Royce and Jeric will take you there. Sa Mamaya daw. Pwede. This time naman, finger up if you have visited Magellan's Yes. Cross. Basic. Very Ka nang historical. mag-aagaw. Basic. Ay, nag-taping ka na taping ka na doon. mag-aagaw. How about you, Royce? How about you, Royce? Kasi ano eh, sa totoo lang, Oo, guys, Royce. first time ko rito sa Oh, Cebu. first time. Oh, sure talaga si Royce. Medyo Ngayon pa lang. naiinggit ako eh, na sana susunod, ganun din ako. Puntahan ko. Oo naman, more regional events for you, Royce. Yes, Coming more. up. Ito naman, finger up if you have been to Cebu's beaches. Any town, any beach here in Cebu. O, diba? Boy, to saan ka na nakapunta? I've been to Bantayan. Ayan. Finger up if you know one Bisaya word. Ako hindi one, marami. Yabang, de, joke lang. Konti lang, gamay lang. Gamay lang. gamay lang. O ano yung alam mo, Alden? Palihog, Palihog. please. Dili ko kabalo, di ko alam. Oo. Hindi pala. Eh si Royce, ano yung Ako, ano mo? sa Wala mga na pala. friend ko lang din eh, kabalog ka magbisaya. Ay, ganun. Oh, di ba? Fluent ah! Kabalo Oo, ka di ba? Bisaya. Diba? Eh si Boy to, Wala na, ayoko na pala. Ako din eh. Hindi na pala pwede sabihin. Hindi ako sure. Ay, hindi pwede on cam. Hindi pwede. Sige. Ikaw rin ba? Ikaw rin ha? Hindi pala, hindi ako sure. Tawag tayong pulis. Ayan, and thank you for being so game sa mga questions kanina. And speaking of up, we heard na may bago kayong Kapuso project. Itong Yes, ma'am. Startup PH. Can you share this to us? Ano yung mga magiging roles nyo at ano yung mga aabangan namin sa inyo? Let's start with you, Jeric. Yes, ako po dito si Davidson Navarro, isang businessman, aspiring businessman. Engineer actually siya. And then nag-aangad na maging successful sa buhay, gumawa ng mga bagong technology. Ayan. And Boy to. Ako naman, I play the role Wilson Espiritu. Yan. Nice. Isa ako dun sa TST, yung Three Sons Tech. So, yan. Abangan nyo yan. Ako naman po si Jefferson Katipunan. Yon, isa rin ako sa Three Sons Tech. Yan, kami yung bubuo ng kumpanyang para sa ikauunlad ng ekonomiya. Wow! Yes, Startup eh. ako po dito si Tristan Hernandez. Ako ang magiging basher nila. Basher. Yun naman talaga yung nangyayari sa Basher talaga. Parang, yun nga, kagaya nung sabi ko na si Tristan kasi lagi siyang nami-misinterpret na he means well, pero iba yung dating sa mga taong kinakausap at pinapakibagayan niya. Boy to, sino-sino pa ba yung mga kasama nyo? Mga cast members nyo dito sa Ako Startup din, PH? May kasama ako, isa na nakatrabaho ko na before, si Kim Domingo. Yes. Kasama din namin, of course, si Kuya Nino Mulak, si Miss Lovely, si ba? Yasmin, Yasmin. Bea, of course, Bea Alonzo. Ano yung mga e-expect naman ng mga Pinoy audience dito sa Startup PH? Ano ba yung mga kaibahan from the original version? Of course, yung kaibahan, since Startup PH nga siya, nilagyan natin ng flavor ng Filipino culture. And syempre, lahat, from the characters and then sa mga scenes,
try talaga natin na ipasok lahat ng Pinoy culture natin. Ano naman yung mga mapupulot na mga lessons ng mga viewers natin by watching Startup PH? Napakarami, halos lahat parang natakil, pati sa pagkakaibigan, pati sa yung chemistry between sa boss, sa empleyado, napakarami. So, yun, sana subaybayan nyo para makita nyo lahat ng ito at matutunan kayo. With the right mindset and with the right risk appetite. So hanggang saan ang kaya mong isugal for success? That's the question. So yan yung aabangan namin dito sa Startup PH. And with that, please invite all our kapuso dito sa Central and Eastern Visayas on behalf sa cast and crew ng Startup PH na abangan kayo sa series na ito. Boy, ito? Ako muna? Oo! Ba't laging youngest? Sa lahat ng mga kapuso, we're all inviting you guys. Abangan nyo tong Startup PH. We promise you that we're doing everything na ginagawa talaga namin lahat para ibigay sa inyo to. Sobrang excited kami na mapanood nyo na to soon. It's gonna come out very, very soon. Yun. Abangan nyo, malapit na to. Balita ko, prime time, no? GMA prime time, tama? Oo, siyempre, di ba? Oo, yun. Abangan nyo yan. At sabi ko kanina, sobrang dami nyo matututunan, mapupulot na aral na talagang ma-apply nyo rin sa tunay nyo na buhay. Yes, mga kapuso, iniimbitahan po namin kayo na panoorin ng Startup PH. Malapit na po yan. And syempre, first series po to ni Miss Bea Alonso together with Mr. Alden Richards. So dapat Gonzales. and Boy 2. Dapat abangan niyo po talaga. Yes, so yun, malapit nyo na po kami panood sa GMA Telebabad, mga kapuso. Startup PH, of course, under the direction of Direk Jerry, Sineneng, and Direk Dominic Zapata. Let's go! Let's go! Let's go! Ug daghang salamat sa inyo, Jeric, Boyto, Royce, Alden. Thank you. Wish you Thank all you, the Ceci. best. Salamat Congrats! po. Thank you. Congrats! Thank you.